Hey, what's up you guys? It's me, John Paul, and ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng loungewear set. Okay, so it's a combination of tank top and shorts. Pwede din namang t-shirt, tapos jogging pants, mga ganun. Pero, I chose tank top and shorts. Okay, so ano ba yung reason kung ba't ako gagawa ng ganito? Yung reason kasi, na-realize ko, wala akong masyadong pambahay na damit. As in, kasi ba nagkaroon ng pandemic, tapos lockdown, ECQ and all. Tapos, puro mga panlabas yung damit ko, mga pang fashion, ganun. Tapos, unti lang yung mga pambahay ko na damit. So, right now, I'm gonna make some basic clothes. As in, basic lang ito. Basic na tank top, basic na shorts. Kasi why not, di ba? Next time, I'm gonna make yung mga medyo complicated na. Yung mga very couture. Charot! Okay, so ito yung patterns ko. Kakagawa ko lang ito kanina. Ito yung shorts. Tapos ito yung tank top. So kung mapapansin nyo, this is digital. Ginawa ko siya digitally. Sa computer ko siya ginawa. And this one naman, kanina ko lang siya ginawa. I like the traditional pattern making. Ito kasi, nakagawa na ako ng tank top dati. Tapos sa computer ko ginawa yung pattern. And ayun, luckily, hindi ko pa siya tinapon. So ito yung gagamitin ko. And mamaya, magdadagdag na lang ako ng mga 3/4 of an inch. Kasi medyo masikip siya. You know what I'm saying? Yung ginawa kong tank top dati, medyo masikip. Pero okay lang naman. Ito, gusto ko medyo maluwag. So mga 1/2 inch lang siguro idadagdag ko, ganun. And then this one, ito yung shorts. Galing siya sa pants pattern ko na ginawa ko 3 years ago. I can't believe na andito pa siya, you guys. I swear. So nag-check ako kanina ng mga papers, mga ganun sa cabinet. Tapos like, girl, may patterns pa doon. Tapos nakita ko tong pattern na to, which is ginawa ko 3 years ago. From there, ito na yung shorts pattern. So kung mapapansin nyo, yung shorts pattern ko, mataas yung itong part na to. This is the waistband. So, balik, gusto ko kasi ng 2 inch. 2 inch na waistband. Like, so 4 inch tong 4 inch tong waistband na to. Tapos, ipa-fold ko lang ng once. And then, ipa-fold ko ng once again pa inside. So, 2 inch siya. The normal shorts na garterized ay mga 1 inch lang ata yung waistband. Pero kasi gusto ko ng medyo extra na diba? Na waistband. So, lalakihan natin ng onte. Tapos, yan, may pocket na rin tayo. Yan guys. Yan, pocket siya. Inseam pocket, okay? So, gusto ko sana ng scoop pocket, pero parang next time na lang. Actually guys, natagalan ako mag-work sa pattern na to. Kasi, actually, like, for the past year kasi, puro digital pattern making yung ginagawa ko. Like, super easy lang kasi sa computer. Very accurate din yung magagawa mong pattern. Tapos kanina, gumawa ko ng pattern using the traditional method and medyo natagalan ako kasi like, fini-figure out ko siya kung paano gawin. Kasi mas nasanay nga ako sa digital pattern making. Tapos ngayon, nag-traditional method ako and like, girl, paano tong pocket? Paano tong waistband? Paano yung stuff? You know what I'm saying? So, medyo nahirapan ako ng slide. Pero okay lang kasi basic lang naman to. Yan. Okay, so let's start cutting the fabric na. By the way, I'm using yung simpleng fabric lang na stretch knit. Okay, so let's start cutting. Okay, so the next thing na gagawin ko, I am gonna sew them together na. Sa sides, I'm gonna use flat felled seam and also sa shoulders na rin. Flat felled seam lahat, okay? Pero pwede namang French seam din, okay? So, I'm not gonna use a serger or an edging machine kasi I don't use that. The next thing I'm gonna do after that is I'm going to sew a binding here sa neckline and then sa armhole para malinis siya. Tapos, I'm gonna hem it na. Okay, so what I have here in my hand
is a ballpoint needle and it is specifically made for knit fabrics. So yeah, yung mga regular needle kasi hindi niya kayang magtahi ng knit fabric. Magkakaroon ng skip ganun, mga skip stitches. This one is specifically for that, for knit fabrics, and maging okay yung tahi. That's all. Okay, so fitting. Actually, isa pa lang kasi natatahi ko. Isang side pa lang. So, so far so good, I guess. Actually, okay na. Okay, so for the shorts naman, first itatahi natin yung pocket sa sides ng left shorts and yung isang pocket sa side ng right short. Tapos, after that, we are going to sew yung sides and then yung inseam using French seam naman, okay? So, bakit French seam? Kasi meron tayong naka-attach na inseam pocket, so I think it's easier and I think mas okay na French seam yung gamitin natin. Sayang hindi flat-felled seam kasi yun yung isa sa mga favorite ko. Mas favorite ko yung flat-felled kaysa sa French, to be honest. Okay, so after that, we are going to combine the left and the right side. Tapos, after nun, we are going to attach the garter. After that, we are going to hem it na. So, di ba 2 inch yung waistband ko. Pero, I only have this garter na 1 inch yung width. Tas 5 yards siya. So, hindi siya 2 inches. So, ang gagawin ko na lang is pagpapatungin ko siya. Di ba 1 inch and then another 1 inch. Para magiging 2 inch siya. Di ba? Shit. Naantok na ako. Okay, so ito na siya. 2 inches na siya, guys. Tapos ito yung 1 inch, diba? Tignan nyo ha. Like 1 inch, and then, boom, 2 inch. Actually, parang naisip ko, what if gawa ako ng parang tube na 2 inches yung width. Right? Or 3. Or kaya something like, okay ka? Charot. So, ayun, ito na yung magiging waistband ko. I mean, ito na yung magiging garter sa waistband ko. Kasi di ba 2 inches nga yung waistband ko. Gusto ko kasi ng wide talaga na waistband. Actually, kung pwede nga 3, why not, no? 3 na lang sana yung ginawa ko. Never mind. Pero okay lang. Okay, so here's the final look.
so before I end this video, I'm gonna give a little feedback muna sa ginawa ko. Wow! Ako yung magbibigay ng feedback. So, do I like it? Do I like the output? No. Charot. Hindi. I love it. Yeah. I love it so much. Pero, syempre may konting mga recommendations lang ako if gagawin ko ulit siya in the future. The fabric, I'm not sure if I like it. Kasi medyo ano siya eh. Like manipis siya. And, pero comfortable naman siya. I think it's cotton. Pero, I don't like cotton that much. Like, I swear. Kasi, sobrang absorbent ng cotton. And, pag pinawisan ka lang ng onte, girl, i-absorb niya yon. Tapos, like, visible pa yung pawis. Pero yeah, okay naman siya. So, as you can see, this black na tank top, ginawa ko siya using the pattern na ginawa ko for the gray, di ba? And, ayun, ginawa ko ulit siya sa gray. Pero, yung gray naman, in-adjust ko siya ng onte. Linagyan ko pa ng mga 3/4 of an inch ata na allowance. Para, kasi ito medyo tight siya. I don't want na tight yung gray sana. So, dinagdagan ko siya. Pero, ayun, okay naman siya. All in all, that's it. I like it. Okay naman. Okay, so if may mga suggestions kayo kung anong pwede ko pang gawin, please comment down if may mga ideas kayo. Also, ano pa ba? Please subscribe and hit the notification bell. Yun lang naman. Like nyo na rin, share, or whatever. Follow me on my Instagram account. It's @JohnPaulMartinez_. Tapos, sa TikTok ko rin, yun din. @JohnPaulMartinez_. That's it. Thank you so much. I hope you like it and sana may natutunan kayo. That's all. Bye!